itong, yung akin lang. Yung pinakamalaki. May tumatawa! Good day everyone! Welcome back sa Josie's Kitchen. Pero bago natin ipakilala ang ating bisita ngayong araw na ito, don't forget to subscribe po sa ating channel na Love Josie, ang ating Instagram, Facebook, and Twitter account na Love Josie. Mga mommies, beshies, and daddies, ready na ba kayo sa another day ng punong-puno po ng kaalaman? Ang ating bisita ngayong araw na ito ay aking isang matalik na kaibigan at suki na po dito sa pagtuturo sa Josie's Kitchen. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Windy o Mami Windy. Dali! Hey! Magandang araw po. Apir Nandito muna. na naman ako. So, Mami Windy, ano ang ituturo natin ngayon para sa ating mga mommies, beshies, and daddies? Ang ituturo ko ngayong araw na to ay bread roll. Bread rolls, napakasarap daw nito. Binulong sa akin kanina ng panganay na anak ni Mami Windy. Simulan na po natin ang paggawa ng merienda galore na tinatawag natin na bread rolls, aka Mami Windy. Panoorin nyo. So ito ang tinapay natin. Unang-una, yung tinapay muna ang gagawin natin. Tatanggalan natin yung gilid ng yung matitigas na portion sa ating tinapay. Okay? Kasi kung hindi mo ito tatanggalan, ito medyo matigas to eh. Pag niro-roll mo, madudurog yung buong tinapay. So ito na. Kailangan press dahan-dahan. Yan. Tapos hindi rin masyadong huwag mong i-press naman siya kasi maano siya, mabutas yung baga ganito lang ang yan. Ganyan siya. Ito na yung natin, niro-roll na tinapay. So set aside muna. So ito. Yan. Ketchup. Yan. So, dalawang cheese. Kasi marami tayong cheese ngayon. Mayaman tayo ngayon. Okay, ito na yung natatapos natin na niro-roll na sliced bread, tinapay. So, may na sa loob. May cheese na at saka yung luncheon meat. Okay, so set aside muna natin kasi so ito na po yung natatapos natin at may breadcrumbs na A few moments later. So ito na po mga mommy at mga daddies. Ito na po ang ating finished product. Ito tapos na.
So ngayon, tatawagin natin ulit si Mommy Josie natin. So siya ang magsasabi kung talagang masarap ba at patok na patok sa mga kids natin. Yan, thank you so much, Mommy Windy, for sharing your knowledge once again dito po sa Josie's Kitchen. At ito, nako, kanina nakita nyo, napakadaling gawin. At yung mga ingredients natin, hindi din po siya mahirap hanapin sa mga supermarkets. Pwede din kayo gumamit ng kahit na anong klaseng luncheon meat. Katulad kay Mommy Windy, sa family nila, meron silang paboritong gamitin. Ito yung maling. Pwede din tayong gumamit ng hotdog para maging hotdog roll ito. At dito nga sa Josie's Kitchen, basta alam ninyo kung paano gawin ang proseso, pwede na kayo maging creative sa mga kitchen ninyo. Pwede rin lagyan ng corned beef, lagyan ng tuna sa loob, bahala na kayo. Basta alam na ninyo kung paano gawin itong bread roll, aka Mommy Windy. Ngayon hindi ko na, alam mo meron ako dito, yung akin lang, yung pinakamalaki. May tumatawa! Ayan, so let's try. Ay, stop. Ikaw na lang mag-close. Kasi hindi ko siya matigilan. Isa pa. Ay. Again, thank you very much, Mommy Windy. Yeah, thank you also sa Invite. Nako Yes. naman, marami pa tayong episodes together. And check na naman po ang goal ng Josie's Kitchen for today kasi alam kong natuto kayo sa ginawa ni Mommy Windy kanina. So mga mommies, beshies at mga daddies, don't forget to subscribe sa ating channel na Love Josie, ang ating Twitter, Facebook, and Instagram account na Love Josie. Maraming salamat, Bread Rolls, aka Mommy Windy. Bye!